Yan mga tol, welcome back to my channel. This is Totoy Bato at eto ang ating Batotoy trip. Day 2 ng MECQ dito sa Naga City. Alright. At bigay tayo ng update sa sitwasyon ngayong pangalawang araw ng MECQ dito sa siyudad ng Naga, no? Yan si Clico, iwan na muna dyan dahil papatilan daw sa kanyang trabaho itong si Nico, dahil nga check natin kung merong checkpoint doon sa area na kanyang pinagtatrabahuan outside Naga, dahil meron daw kasi nilalagay na na mga border checkpoint simula ngayon sa mga outside municipality ng Naga City. Yung trabaho ni Nico ay sa may Kanaman, so outside Naga na yun. So dadaan tayo ng border ng Naga Kanaman. So check natin kung merong border checkpoint, ano. Hindi kasi makabiyahe ng vuelo itong si Nico dahil yung ORCR ni Clico, yung kanyang Honda Click, ay wala pa, hindi pa dumadating, ano. So inaantay pa natin sa Motor Trade yung pag-release ng ORCR ng kanyang Honda Click. Kaya pasiguro na lang huwag na munang dadalhin si Honda Click at baka tayo ay ayan, ma-checkpoint. Kaya yan, nagpatid muna sa kanyang trabaho habang naka MECQ tayo ngayon, dahil di natin sigurado yung sitwasyon ngayong tayo ay nasa ilalim ng MECQ, kung saan medyo mas maigpit yung ating mga quarantine restrictions. Alright, kaya ito na muna si Honda Beat FI ko, ha? Si Bitotoy ang ating magiging ngayon bida sa kalsada sa paghatid at pagsundo kay Kuya Nico papunta ng kanyang trabaho outside Naga City. So dadaan tayo ng border checkpoint. Check natin kung meron talaga, right. Dito tayo ngayon sa kabaan ng Liboton. Wala pang mga sasakyan, maluwang ang kalsada, o talagang wala talagang ganong mga babiyahe ngayon. Nagawa ng magkakaroon ng mas maigpit na checkpoint sa mga borders ng Naga City. Alright, so right turn tayo. Bagong Bayan Sur, then Bagong Bayan Norte. After Bagong Bayan Norte, yan, doon na tayo sa may boundary ng Naga Kanaman. So check natin mga tol kung meron nga bang ilalagay na border checkpoint sa area na yan. Bagong Bayan Norte. Ayun na yung arko
ng boundary ng Naga Kanaman. Wala naman ako nakikitang checkpoint. Maluwang mga tol. Ayun, walang checkpoint. Hehehe. O baka medyo maaga pa lang kaya walang checkpoint pa dito. Hindi natin alam mamaya, baka tulog pa yung mga maglalagay ng checkpoint. Baka tulog pa. Ayan, time check, alas 6:40 na umaga. Yeah, so medyo maaga pa nga baka nga tulog pa. Anyway, mas okay na yun, mas pasiguro para at least iwas na rin sa abala. Yun, dati namin tinira iba na yung lugar dati kami tumira dito mga tol, dito sa May Haring Kanaman. Pero ang laki na ng pinagbago nitong lugar na to. Dati wala pa tong gasolinahan na to. Kaya dito na tayo sa may Nueva Cáceres Housing Subdivision. Alright, dito alright, dito yung project ni Kuya Nico. Dito siya nagtatrabaho as site engineer sa isang dito katrabaho. Ayan, Kanaman, Barangay San Agustin, Kanaman, Camarines Sur. Dito na si Kuya Nico. Ayan mga tol, wala namang checkpoint, pero pasiguro pa rin si Kuya Nico. Nagpatid na lang muna saglit dito sa kanyang trabaho. Ayan, di natin alam, baka dun sa may bahaging yun ng Kanaman proper yung checkpoint, pero dito ito lang naman yung yung boundary ng Nagas sa Kanaman. So far wala naman checkpoint. Ayan, wala naman checkpoint. So belo pa rin na dumaan dito sa may boundary ng Naga Kanaman. Day 2 ng MECQ dito sa ating lugar mga tol, sa Naga City. Ayan mga tol, usually kasi marami ditong checkpoint dito sa area nito. Dito po pesto yung checkpoint, pero ngayon wala ngayon. Belo pa, wala pa, o baka wala pa.
Baka maya magkaroon ng checkpoint dahil nga medyo maaga pa naman, hindi pa nag-aalas 7. So malamang makakanon nga yung sitwasyon, ano, dahil base nga sa info na ating natanggap, magkakaroon na ng mga border control para sa mas maigpit na itong quarantine measures natin, itong MECQ, para hindi naman masayang yung pagpapasailalim sa Naga City under MECQ, dahil yun nga dapat mas maigpit yung quarantine protocol, hindi yung inilagay lang tayo, ibinalik sa MECQ, pero yung sitwasyon sa ating lugar wala ding pangyayari, wala ding pagbabago, parang ganun pa rin, so walang mangyayari kapag ganun na medyo maluwang pa rin. Kaya nga ibinalik sa MECQ para mas higpitan yung quarantine natin, restrictions, pero kung wala namang pagbabago, useless din, kung ba't tayo ibinalik sa MECQ. Alright, so unti-unti medyo dumadami na naman yung mga nakakasabay natin ng mga sasakyan sa kalsada. Kanina nang papunta pa lang tayo doon, halos wala pa tayong mga kasabay ng mga sasakyan. Ngayon, ayan, pansin nyo, ayan, meron ng mga sasakyan na unti-unting sisipagsulputan uli sa kalsada. Yan, so yan na muna mga tol, ang ating maikling bibigay sa inyo ng mga huling kaganapan dito sa atin sa Naga City. Under MECQ Day 2. Alright, so sa ating mga mahal na mga subscribers, maraming salamat sa inyong walang sawang pag-suporta. Ayan, sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa ating channel, at kung baguhan ka pa lang dito sa ating channel, yan, don't forget, paki-subscribe na lang mga tol. Batotoy Trip. Alright, so maraming salamat. Ako po si Totoy Bato, at eto ang ating Batotoy Trip. Hanggang sa susunod na video natin, sama ka sa trip ko, tol, ha? Alright, so ingat. God bless. Bye.